Okay na okay mga kaibigan. Assalamualaikum po sa mga Bangsamoro, no? Sa mga Bangsamoro territory po mga suki mga bayan, no? Ang orasan natin alas 6:26 ng umaga ito, araw ng Lunes, 6 po ng Agosto 2018 po mga suki mga bayan. Live tayo. Sa ating programa ngayon po mga suki, sana ay okay na okay. Pati po sa YouTube channel, live na live din po mga suki mga bayan, no? Doble mga kababayan, no? Sandali lang, mag-alupang-irang muna tayo, no? Okay. Saan ang lupang-irang? Okay. Naku! Bakit ang lupang-irang wala? Bakit check up? Ay, naku. Talagang wala. Problema ang lupang-irang. Ay. Mag-rendering po itong lupang-inirang. Abaw. Walang lupang-inirang. Okay, habang wala pang lupang-inirang, ito muna, ganito na lang tayo, no? Okay. Ayaw talaga. Ay, no. Ito makagaano talaga. Ay, imbes na masaya tayo. Ang Bureau Station ng Balita ay sa may supang kasalukuyan at nakaunahan. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ito sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakamigan, at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, no? Walang lupang-inirang, no? Pag pumasok yun, stop lang natin ang balita, no? Ang kalungkot na balita po, itong nangyari po sa Indonesia po mga suki mga bayan. No, ayon dito sa report, papasok lang, mga suki mga kababayan, mga tagapakinig po, mga permanent suki natin ay 80 confirmed po dead po sa Lombok, Indonesia, no? At saka itong hundreds more are injured after magnitude 7 po ang tumama po Lombok, Indonesia, mga suki mga bayan, no? Lungkot na balita ito mga suki. 82 confirmed dead at saka hundreds. Hindi sa report lang ito, no? Nakuha natin na galing itong balita po mga suki mga bayan, no? Courtesy ng ABC News po mga suki mga bayan, no? Ayan. So, ulitin natin, at least 82 people are confirmed dead, and 100 more are injured after magnitude 7 earthquake struck Lombok in Indonesia. Okay, grabe, no?
Just last month, a magnitude 6.4 quake killed more than a dozen people din sa Indonesia po mga suki mga bayan. No? Itong Indonesia, tamaan po ng ring. Itong Indonesian bansa ng Indonesia po mga suki mga bayan. No? Ayan. Ayan po, inuna natin po may mga sakuna ganito. Lagi po inuna natin itong sa ating balita po mga suki po bayan. Okay. Live pa rin tayo mga suki mga bayan. Tingnan natin, kontakin natin po ang special guest natin po mga suki mga bayan. No? Okay. Ano magaganap mamaya po sa palasyo, no? Okay. Ayan. Okay. Tingnan natin kung makuha ito, no? Ayan. Hello, sir. Okay. Sandali lang, ano natin para live na live kayo sa no? Hello. Hello, sir. Yes. Okay. Okay na okay si Bapa ay ito po ang tawag sa kanya. Itong si Bapa mga mga suki mga kababayan, no? Assalamualaikum Bapa. Salam sa inyo lahat. Okay, bumati ka muna and then tanungin kita kung anong mga kanapala stress mamaya, Sir Iqbal. Okay. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig ngayong umaga. At salamat po sa pagkakataon ng nakausap kayo lahat. Okay. Ano ang activities ba pa mamaya sa palasyo patungkol po sa BOL, Bangsamoro Organic Law, mamayang alas 3 sa Bapag Iqbal? Mayroong tinatawag na ceremonial turnover ng kopya ng Bangsamoro Organic Law sa Malacanang Palace sa 3:30 ngayong hapon. 3:30 at kung saan yung leadership ko ng Moro Islamic Federation Fund at saka mga membro ko ng Bangsamoro Transition Commission at members ng panels ng gobyerno at Emirates nandoon po. At siyempre, ang presidente nandoon din po at Senate President, Speaker of the House, at saka yung majority floor leader ng Senado, majority floor leader ng Kongreso po. Kaya okay. And then after itong sino mga yung mga hanay po grupo ng evidence na yan ba? I am thinking, although I was not informed, but they are supposed to be there because the partnership between the MILF and the Moro National Liberation Front, especially yung pinamumunuan ni Brother Kiri, ay dapat pinandoon po sila. So, yun na nga, yung paggawa po namin ng Bangsamoro Basic Law na tinatawag na ngayon na Bangsamoro Organic Law, kasama po ang tatlong representante ng MNLF under the chairmanship of Yusuf Tikere. So I am expecting, although I have not seen the program, but I am expecting that they will be there. Okay, sir. So after formal itong ceremonial sa palasyo, ano po ang gagawin ng pamunuan po ng MLF organization sa board na yan, sa Bangsamoro Organic Law? Anong gagawin after formal ceremonial po ng
sa palasyo after how many days? Ano po ang gagawin ng organization? Ano na muna kung titingin yung nakaraan, no? Supposed to be yung Bangsamoro Organic sa State of the Nation Address ng Presidente last July 23. Kaya lang hindi po nangyari after sa ma-ratify ng Senado at Kongreso hindi po na-ratify sa umaga ng July 23. Dahil nagkaroon po ng problema na nagkaroon ng balita ng Speaker ng Lower House from Speaker Pantelin Alvarez at saka ngayon si former President Gloria Macapagal Arroyo. So, hindi mo napirma ng Presidente. So ngayon, dahil wala pong seremonya na nangyari at saka yung batas na yun, very important. So kailangan talaga may seremonya. Kaya ginaganap po itong symbolic turnover sa mga kanyang paras mamaya. At pagkatapos po niya, of course, yung panin ng gobyerno, panin ng MILA, o kung namumuno, membro din ako ng Bangsamoro Transition Commission, meron kaming programa o meron kaming activities patungkol po sa kung paano ma-ratify po, ay paano po naintindihan ng taong bayan kung ano ba yung nilalaman ng Bangsamoro Organic Law. At yan po, daan din naman para yung tao, maintindihan nila, ipagkati ng plebisito po, hopefully by November or December, ibuboto po nila ang Bangsamoro Organic Law. So yan po ang programa po namin, paano po ang pagganap ng advocacy na maintindihan ng taong bayan, yung Bangsamoro Organic Law. Okay, base po sa press con, no? Nariyan ako sa press con po, sir, sa Camp Garapalan, no? Headquarter. Ang sinabi po ni Chairman na Ibrahim Murat, ang problema po ay itong mga, ikaw ata magsabi yan, no? Si Ka Ibrahim Murat na nakaligtaan ko na. Ang marami po hindi naka-register itong Hanay organization. Paano ito gagawin? Bapa, hindi naka-register po yung mga ang mga sakop niyo sa organization po mga suki mga sa Comelec. Anong gagawin ng organization? Very simple naman kasi yan From 1972, siyempre kami, dahil ko yung MILF, isang revolutionary organization. O sa madaling salita, rebel organization. Tama. Kumakaman sa gobyerno dahil marami yung nangyari sa atin, kaya nag-idepensa po namin ng sarili namin. So, ibig sabihin, as rebel, hindi mo kinikilala yung batas ng gobyerno. Pinasalaman mo at hinahanap na ng yung sundalo ng gobyerno ng Pilipinas. That's the basic reason na hindi kami nagka-register. Ngayon, after na more than 20 years ang negotiation, up to now, from 1997, siyempre, mag-register yung mga membro ng MILA para makaboto po sila. Kailangan po yan, dahil meron na pong agreement, meron na pong batas, at saka kailangan yung Bangsamoro Organic Law, hindi lang batas, kundi talagang dapat ma-ratify yan. Kaya, yung right of suffrage ng mga membro ng MILA, kailangan i-exercise na namin ngayon kasi halos pwede na natin sabihin na na-settle ng problema dito sa Mindanao. So, kailangan mag-register. Libo-libo po yan Kaya sa pangalawa, nandiyan po sa agreement ng gobyerno sa MILA, yung Annex on Transitional Arrangement and Modalities, na magkakaroon po special registration. At mukhang nasa Comelec po, Commissioner of Election, ang commissioner na assigned yan, si Commissioner Alparino, at mukhang ngayong umaga o ngayon pag-usapan po nila yung bagay na yan. Okay, sir, 5 buwan na lang no. Kung November ang plebiscito, hindi ba kayo gahol sa oras sa loob ng 5 buwan na pagprepara, kailangan kasi ang boto po sa plebiscito. Hindi ba gahol sa oras pa 'yon, sir? Palagi ko sapat na oras yan, kaya sinasabi niya 90 days to 150 days, ibig sabihin 5 months. 5 months.
So palagay ko, sapat yung oras pag-prepare nila, yung feeling ng paggawa ng balota. But at the same time, to Comelec, I think Comelec is really prepared to do that. But on the part of our people, the part of the MILF, all what we have to do is yung paintindihin yung taong bayan, kasama namin sa MILF, para maintindihan yung importansya po ng batas na yan, dahil kung paano yan magiging daan yan sa kapayapaan dito sa Mindanao, magkaroon po na tayo ng pamamaraan para makamit po natin ang justisya. At ito pag nagkaroon po tayo ng kapayapaan, lahat naman tayo kikinawan dyan. Hindi lang yung areas kung saan tinatawag natin Bangsamoro, area ng Bangsamoro, Bangsamoro government. Kasi mga kalapit na probinsya, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, North Cotabato, kabahagi po yan kung yung kapayapaan at matatamit po natin. So, paano po sa ating parte, importante lang naman nila kahit na ngayon, hindi nila, nakita mo naman kung nandun ka sa Tarapanan, July 29. Ako na mismo ang nagtanong sa lahat mo, walang nagsabi na hindi mo boto ng yes. Bumoto ng yes, di ba? Okay, so, it's just a confirmation na kung magkaroon ng plebiscito, ibuboto talaga nila. Pero kailangan, yung karamihan, mas nakakarami, may tilihan din nila. Okay, sir. Alam mo sa mga ganito, sir, mga ganyan, kailangan mobilization na, sir, ang organization ba, meron mobilization para sa pag-conduct ng para makaregister itong makaregister itong mga organization, ang member ng organization, meron mga mobilization kayo? Siyempre, on our part, sinasabi na namin sa mga membro ko namin, hundreds of thousands, hindi na natin sasabihin million hundreds of thousands, yung importansya ng pag-register at pagboto. At palagi po, Commission on Election naman, gagawa rin sila ng pagmamaraan para yung advocacy nila, maintindihan yung maintindihan nila yung sa mga artikulo. They are on the way to prepare everything towards the realization na effective pagkandag ng plebiscito po. Okay. Sinabi po ng Department of Budget na kahapon na tayo, may press release sila na may pondo na kalana 72 billion ba yan? Ibig sabihin kasama na yan sa paghanda po ng plebisito sa farm, sir. Ito nga release po ng pondo ng government para sa election. Sa COMELEC po, sir. Kasama na ba ito? Ang COMELEC, ang nakalaan yata, kung hindi ko, 800 million yata ang nakalaan. Hindi ko, I'm not too sure. I'm not too sure about that. Okay, I'm not too sure about that. Pwede natin i-check yan. Pero, noong the moment na napirma ng presidente, yung Bangsamoro Rally Law, o di kaya anong batas na kailangan ratification ng taong bayan, kasama na po doon yung budget na specified na po yung budget. Tungkol naman sa budget ng Bangsamoro government, dahil nung i-prepare nila 2019 na budget, hindi pa na-create ang Bangsamoro Transition Authority. So, hindi po pa kasama yan sa General Appropriation Act. Pero meron nakalaan na immediate gastos ng Transition Authority sa 1 billion at sinasabi na rin sa batas na yung current na budget ng Autonomous Region ng Muslim Mindanao, yun ang magagabi. Okay, sir. Hudyat ba ito ng itong kapayapaan, itong pag-sign po ng board at saka pag-accept ng organization? Hudyat na ba ito ng permanent capital, sir? Bigay lang ang inyong opinion. Well, it's not, ulit-ulit sinasabi namin, yung DOL is not a cure-all law. Pero, alam mo, pinakamalaking armado dito sa Mindanao
Moro Islamic Liberation Front. Ang first nga namin, yung sa decommissioning namin, malaking bagay yun eh. Malaking pwersa yun eh. Ibig sabihin eh, kahit na meron pa mga grupo dito na may armas, pero yung pinakamalaking grupo na may armas eh, pagkaga ng gobyerno at paghahanap ng kapayapaan sa kapaglutas dito sa problema dito sa Mindanao. So, malaking bagay yan. So, while na at saka pangalawa pala, kung titingnan natin Bangsamoro Organic Law, substantially, na-address na yung legitimate grievances ng Bangsamoro people. Though marami pang kulang, laki na yun nandiyan na para magamit natin at hindi magamit ng mga taong grupo at lumalaban sa gobyerno ng Pilipinas, wala na silang sentimento. Yung karamihan nandiyan na. Sabihin, hindi rin sila maging matagumpay. Kasi yung taong bayan, hindi ka sumusuporta sa kanila. They will be isolated and gradually, they will become irrelevant. Okay, sir. Alam niyo, sir, para lang advance, no? Pirmahan itong ball po Bangsamoro Organic Law. Yung mga investor po, mga suki, mga kabayan, ay mga tagapagindig, no? Maraming interested nang magpunta po sa Mindanao. Meron mga maghanap ng lupa, hindi mga maliit, mga 20 hectare hinahanap, sir. Meron bang lupa ang itong farm na para sa mga investors, sir? Pagka sakali ito okay na okay ang after plebiscite, okay na okay. Maraming gusto investor sa pamagitan po ng programa ito ay marami talaga mag-invest sa Mindanao. Naghahanda ba itong farm na tulong po sa mga investors, sir? That is expected na alam mo, negosyante, ang unang kinoconsider nila yung peace and order. Yun ang pinaka-importante. Yun ang number one. Yun ang number one. Kasi no business can thrive. Pangalawa, tinitingnan nila yung sitwasyon. Halimbawa, mabigyan sila kung ilalagay nila yung negosyo nila, magkaroon sila ng profit kasi business is about profit. So kami, while we welcome that, we are welcoming that with open arms. But kung titignan ang pag-isip, yung leadership ng Moro Islamic Liberation Front, while we welcome yung mga investor to kami, but ang importante sa amin, ang immediate talaga how to maximize yung potential ng area namin. At yung area namin, essentially agriculture. So yun muna titingnan natin yung immediate na possible na mangyari doon sa lugar namin. Diba? Kasi basically yung mga tao namin ay farmers. So while we welcome yung ganyan mga prospect na mga investor dito, but ang immediate sa amin how to have the ordinary people to have 3 times a day. Although hindi namin sinasabi, interesado diyan sa mga long-term investment. Okay, sir. Ang bottom line po, ang problema ay na-research ko po sa Philippine Statistics ang kahirapan sa Mindanao. Alam nyo sa itong arm region na palitan ng barn ay umaabot po ng 53% ang perennial problem ng kahirapan. Halimbawa, kayo ay sigurado kayo kung sino po ang upo, ay ito ang challenge sa inyo po, ang kahirapan. Perennial problem na sa Mindanao, dahil na rin natin sa guluhan mga nakaraan, 53% po ang hinaharap nyo sa kahirapan sa Mindanao. May solution ba itong halimbawa itong Bangsamoro Transition Authority pag-upo na, may mga solution, may mga programa ba kayo diyan po sa perennial problem ng kahirapan ng taga-Bangsamoro, sir? So, tama po yan. Sinasabi nyo,
Yung mga provinces na sa Autonomous Region ng Muslim Mindanao, kasama doon sa pinagka-program mga probinsya. Pero kung yung tanong po ninyo, meron ba kaming programa, meron ba kaming pananaw na kung paano namin i-address yan. Unang-una mo, yung tatay at sa nanay ng kahirapan ay gera. Yan ang tatay at nanay ng kahirapan gera. At alam mo naman, yung lugar ng mga Moro, sa Libawa, devastated talaga yan. Devastated. So, ang unang yun nga, sabi ko, ang unang susi dyan, we will end yung gera dito sa Mindanao. At nangyari na yan, hopefully, dahil sa pagkapirma ng agreement ng gobyerno sa MILF, sa natin ng mundo. Pangalawa po, na kailangan natin yan, meron mga magandang namumuno sa lugar natin, halimbawa. And then, pangatlo, kailangan natin ng magandang programa. Pangatlo, kailangan natin ng magandang implementasyon at siyempre, yung suporta ng taong bayan. Kaya yung suporta ng gobyerno. So there is no short na formula except you will end itong kera dito, you will end what? Because war is a matter of all poverty. Pangalawa, kailangan mayroong tumayo na mga magandang mga leaders. Tatlo, mayroong mga programa at implement yan, no? So, it takes time. Hindi ho yan madali yan. Okay. Medyo matagal po yan. Pero ang importante, sa 3 years na halimbawa sa transition authority, kung saan ay ang bumuno po dyan, yung MILF will lead it sa transition authority from immediately after the ratification of the law at for 2024. So, more than 3 years po yan. So, ang importante dyan, maumpisahan po namin Pero you cannot see much development. Kung 3 taon lang yan, di ba? Kung titingnan natin yung mga bansa, halimbawa, bakit sila umuunlad Kasi may continuity ang namumuno. Sa akin, hindi ko naman sinasabi masama. Pero 3 years time, yung maputing tao, talagang mahirapan pa rin siya na makita kung ano bang impact ng yung pamamaraan na maputi. Kasi kailangan yan namumuno sa gobyerno na magaganda para makita natin ang impact. Pero 3 years time for someone who is corrupt, talagang malaking bagay yan, di ba? Okay. So, ang 3 years time sa Bangsamoro Transition Authority, ang importante dyan, we can start. Meron nakita ng taong bayan na talaga meron patutunguhan yung leadership ng MILF. But that is a very, very big challenge for us. Sir, 28 years mag-exist ng ARM, sir. 28 years mag-exist ng ARM. Halimbawa, kayo, ang BARM ang papalit ay maasa namin ay mayroon reformation, may pagbabago po patakbo ng ARM, sir. Halimbawa, kayo na ang hanay nyo, organization niya ay upo dyan. Meron bang pag-asa yung mga taga Bangsamoro sa inaasam-asam nila mabago po ang situation ng Mindanao? Okay. Siguro ang pwede ko lang ipangako sa iyo, kasi that remains to be seen unless and until we are there, then we can assure that we are really the right people ng Jawa. Ibig sabihin, hindi natin pwede sabihin ngayon, we can deliver because there are many factors. Inshallah. But just to tell you, I can promise you na kami, yung namumuno sa MILF, yung mga senior leaders ng MILF, we started there as the leaders of the Moro National Liberation Front during that time. But we fought for our people. We fought for the aspiration of our people. Hindi ho kami nag-surrender. Despite all the obstacles along the way. So, ibig sabihin, what I can promise you is that we have the commitment, we have the sincerity, and we have the vision. We have the vision to really to improve the lives of our people. I cannot promise you is that, alam mo naman naging rebelde kami. Diba? We are trained to fight government. And we are not trained to develop a nation. So once we are there, talagang we have to admit
na marami kang kulang. Kaya sa amin, pag tingnan mo ang DOL, pag sa Morogani Club, very inclusive yan eh. At saka kung titingnan natin, hindi rin para yan sa MILF eh. Para sa taong bayan yan, maging Moro man yan, Cristiano at IT. So, ibig sabihin, very impressed mind and the best intentioned people to be part of the new governance in Bangsamoro. Okay, sir. Ang organization ng MILF po, no? Mabago. Kayo po ay revolusyonaryo. And then after that, maging hawak kayo ng kapangyarihan na bilang sa public government. Hindi ba kayo naninibago yan, sir, revolutionary movement and then papasok po sa public administration, public governance? Palagay ko, ano pa masasabi ko ba kayo o paano yan? Okay. Paano po ang gano'n? Ito nga, kayo ay galing po sa revolutionary movement. And then after hawak kayo ng public office, public governance, hindi pa kayo nanibago, sir? Nanibago po kami. More than 40 years. Dito kami lumalaban sa gobyerno and then all of a sudden nagiging government executives kami. So, siyempre, bago sa isang trabaho, so medyo may kahirapan din, no? Pero ang reality nito, pag tingnan mo yung mga lugar, mga bansa, ng mga revolutionary, nung sila na ang mahawak ng gobyerno, karamihan din naging maputian. Lugar halimbawa, China, sila Mao Zedong, nung rebelde sila, nung mahawak kami ng China, so yung imbis na sleeping ng China, kaya ngayon, gising na gising ng China, gising na gising, nandito na sa sa periphery ng Pilipinas, di ba? And then Vietnam. For more than 30 years, nagkaroon sila ng revolution, gera sa Vietnam. Pero naunahan pa ang Pilipinas. So kasi ang maganda sa mga revolutionary, they have the commitment, they have the sincerity, and they have the vision, and they have the drive really to improve the situation. So yan ang meron sa amin. Pero as to whether we can deliver, maraming factors kung tinitingnan natin. Ang unang-una diyan, ano bang gobyerno ng Pilipinas at sa Duterte, susuportahan ba ng todo ang Bangsamoro government? Although sa amin, one of the policies ng MILF, self-reliance. Yung tulong kailangan din natin. Pero yung tulong minsan hindi dumarating. So you have to rely on your own feet, di ba? Kasi by relying on your feet, kahit na walang tumutulong, so siyempre, yun na magkatayo ka, di ba? So ganun po ang amin. We have the commitment, we have the sincerity, we have the vision to improve our people. But that remains to be seen because there are many factors that have to be considered before you can say that you can succeed or you cannot succeed. Okay, sir. Palagay ko sa katay, itong mayaman daw tayo sa mayaman daw ang Mindanao sa pamagitan ng natural resources. Yung mga meron daw kayamanan dito sa Mindanao. Ano ang estrategiya? Ma-explore itong kayamanan ng Mindanao kung BARM nangupo po dyan sa tulong po ng national government. Paano po ma-explore ang kayamanan natin daw sa Mindanao, sir? Go ahead. Alam po na yun, ang MILF siguro, first of its kind. Kinakalaban ng gobyerno, halimbawa, and then at the same time, nagkakaroon po ng peace process, pag-uusap. May MILF is one of its first, maybe the first of its kind, na kahit na the problem is not yet solved, at saka nag-uusap pa, at minsan nagkaroon din ng gera, meron na po kaming Bangsamoro Development Plan. Ano bang gagawin namin sa lugar namin kung sakali? Magkaroon po ng firmahan, magkaroon po ng batas, magkaroon po ng kapayapaan. At yun doon sa Bangsamoro Development Plan, pinas po yan mismo ni President Aquino sa Davao, I think it was in 2016, no? Nakasaad po doon yung short-term, mid-term, at long-term na development ng Bangsamoro. And then doon sa mid-term as short-term, mid-term at saka long-term development. Kung titignan sa programa, ang unang pinaka-importante in terms of priority doon sa programa ay yung education po. Ang education is key to success.
education is key to development. So, ang una po namin na nandiyan sa development program at planong Bangsamoro or at least the MILF, education po, social services, economic upliftment of our people, and then health services po. Yun po ang yun po priority programs ng MILF in terms of development. Okay, sir. Palagay ko, last and final question ko na sa iyo, sir, kasi medyo mahaba na ang usapan natin, pero hindi ibig sabihin na hanggang dito ang usapan. Tuloy-tuloy ito, sir. Sir, meron na ba kayo napipisil po yung hawak ng halimbawa mga gabinete, yung 80 appointment po ng Pangulo? Meron na, kasi dadaan po sa inyo ang meron na ba kayo nakaplano paghahanda para sa mga hawak ng gabinete ng BARM, saka itong mga 80 appointment po ng Pangulo po pagkatapos ng plebiscite, itong tinatawag na Bangsamoro Transition Authority. Meron na ba yung nakahanda, sir? Okay. Mga pangalan wala pa. Mga pangalan wala pa. Pero in principle, siyempre, MILF led ang Bangsamoro Transition Authority. So, siyempre, ibig sabihin yung core leadership ng MILF nandiyan po sa Bangsamoro Transition Authority. At saka yung mga military po namin, meron silang representation dyan. At saka yung mga political committees namin, may representation dyan. At saka yung mga membro ng panel ng MILF, most likely kasama na rin dyan. At saka yung mga professionals na kasama rin namin, so maging kasama rin dyan. No? At saka yung mga sectoral representatives, meron galing sa Kristiyano, meron sa indigenous people, meron sa kababayan, meron sa mga traditional leaders, at saka meron sa kabataan, etc. So, yun po ang maging composition dyan. Kasi MILF led po yan. Pero that is only 41 of the 80. May 39 magagaling sa gobyerno. As to cabinet members, the other day, nag-usap ko kay Chairman Murad, sabi ko, as early as possible, dapat meron na tayong pangalan. Yung sila na natin sa mga ministries, kasi magiging ministry na yan. Para ngayon, mapag-aralan na nila. Kasi pag sa kanalang masabi kung sino ang halimbawa minister ng Ministry of Agriculture halimbawa, biglaan, alam mo, mahirap din yan, di ba? Biglaan, dahil ang sinabi natin kanina, kami naman, hindi naman kami sanay sa paggobyerno. So, kailangan dyan ang magiging apprentice. Kailangan na learning process yan. Learning curve is quite long and hard. So, ganoon po. Very, very soon, we will be able to provide the names. And probably those holding ministries will also be decided by the MILF leadership. As to kung sino ang chief minister, wala pa rin yan. Pero kung akong tatanungin, wala nang iba, si Chairman Mura na mag-i- Kasi siya nga, kung talagang sundin ng Miswara, dapat si Bapa Murada nga unang kuan dyan, kasi siya chairman ng organization, sir. Yan, ako ay favor ako na siya munang upo sa bilang leader po ng Bangsamoro Transition Authority, sir. Yun ang tama so, consensus sa Miswara, dapat karapat dapat muna na panghawakan ni Ibrahim, chairman ng Ibrahim Murad, sir. So, last and final word mo, panawagan mo, sir, pagpasalamat mo, nag-success kayo, magitan pag-accept po ng Bangsamoro Organic Law. Medyo ang atmosphere ng Mindanao ay nabago po mga suki, mga bayan. So, last and final word, pero hindi ito ibig sabihin hanggang dito lang. Tuloy-tuloy ang programa natin. Go ahead, sir, last and final word mo sa umagang ito. Pero unang-unang, papasalamat ako sa iyo. Binigyan mo ako ng kakatawag. Kausap ko yung mga kababayan natin yan. Santos City, Sarangani, Santo Tabato,
at saka Sultan Kudarat at saka yung bang mga lugar na inabot po ng programa natin. Global ito, sir. Global ito. Huwag ka magkalala. Global ito ng abot ng programa. Napakalakas po, sir, ang programa natin. Go ahead, sir. Okay. Pangalawa po, nakikiusap po ako sa lahat ng kababayan natin, Musliman, Kristiyano at indigenous people. Napapalta po, nabigyan natin ng Mindanao, especially yung Bangsamoro areas ng kapayapaan. At pinapasuportahan po natin ng pagpasa, pag-classify po ng Bangsamoro. Kaibigan natin na hindi naman kasama dito sa Bangsamoro area, proposed Bangsamoro area. Pero sigurado na mayroon tayong mga kamag-anak dyan. Kasapang po natin ng yes po. Kasi Yes, sir. ang yes po ay nangangahulugan ay kapayapaan po. Maraming salamat. Okay, yan po ang kausap na from time to time, ibigay natin ng mga paliwanag. Napakagaling magpaliwanag po itong tinatawag na IQ. Okay, muhagar ba po mga suki mga napakagaling mag-explain po mga suki mga bayan, no? Okay. Maraming salamat, Iqbal, no? Okay, yan po ang unang balita natin dito po sa programa. Kinagiliwan nyo ay laging nasubaybayan at saka lagi kayo makikinig dito. Marami kayo makuha po ng mga information dito sa Halo Opinion, Balita at iba pa. Salamat. Kagi, matanda na rin, senior citizen na rin, bar po mga suki mga bayan, malumanay, salita po mga suki mga bayan, no? Ayan. Salamat. Okay. Tatay pupunta. Mag-break muna, no? Okay. Pumasok ang lupang inirang. Grabe ka lupang inirang, no? Okay. So, live na live tayo mga suki mga bayan sa pamagitan ng YouTube channel at saka itong social media po mga suki mga bayan. Grabe itong pumasok ng lupang inirang, no? Sa kaligitnaan po ng usapan namin ni Muhammad Barbong mga suki mga bayan. Ayan. Kaya nga manatili mga Bangsamoro dito sa programa natin na Halo Special Opinion, Balita at iba pa. Makakuha kayo ng mga press information po sa mga leader po ay contact natin po mga suki mga bayan. Okay. Yan po si Muhammad Bar. Maglupang hindi na lang pumasok kasi hindi pumasok kaagad, no? Okay. Sorry po, hindi ko kasalanan yan. Hindi talaga pumasok ang ano. Ayaw pa rin, no? Ay, nako. Ayaw. So, hindi pumasok ang lupang inirang, dito tayo sa isa. Bakit yan? Ayaw ata sa ball, no? Ayan. Okay. Ayan po mga suki mawayan, no? Okay. Ang Bureau Special Opinion Balita ay tumatalakay sa mga isipang kasalukuyan at nakaunan. Mga politika, mga opinion,
ng dokumentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, no? Ay, ito yung isang balita, no? Naku, grabe talaga high-tech, no? Pagtira ko na suki, pero hindi kwan, no? Unahin ko ito kasi mga ganito nga lagi pinuna pong masuki, mga bayan, no? The Venezuelan government say explosive loaded on a drone have been detonated close to President Nicolas Maduro po. Diba? Buti hindi nadali po masuki, mga bayan, no? Ng presidente po ng Venezuelan po masuki, mga bayan, no? Drone ang ginagamit po, suki. Grabe. Naku. No? Ulitin ko, the Venezuelan government say explosive sa yung pakutok po. Explosive loaded on a drone have been detonated detonated close to President Nicolas Maduro where he was giving a speech po mga suki, mga bayan. Grabe, no? State television shows hundreds of the soldiers who were there scattering po mga suki, mga bayan. Mga swerte yung mga suki, no? Hindi siya nadali itong si Maduro po mga suki, mga bayan. Drone ang ginagamit. Naku. Kaya nga mag-ingat to po mga maraming kalaban. Gagamitan na po ngayon ng high-tech na po mga suki. Drone na po ang ginagamit po mga suki, mga bayan, no? Nakatakot pala itong mga drone po mga suki, mga bayan. Okay, mga tagapakinig. Okay, grabe. Drone, imagine. Ay, naku. Ma'am Damona, sa Jail drone na po ang ginagamit sa ngayon po mga suki, mga bayan, no? Drone na po ang ginagamit, Ma'am Damona, no? Kaya na talagang nakatakot na po ang panahon ngayon. High-tech na pagtira po mga suki. Naalala ninyo doon sa mayor ng Batangas? Nakita ba niyo yung pagtira ay high-tech din? Sharp shooter po mga suki sa flag raising ceremony po mga suki. Inila po mga suki ang si Mayor Halilin ng Tanawan, Batangas, no? Okay. Kaya nga, mga maraming kalaban, mag-ingat pong masuki. Ako wala pong kalaban, except pag may magalit sa akin pag news mo masuki, mga bayan. Terus ko, hindi yan kayo mga suki, mga bayan. Kayo, para bumawi po mga suki, mga bayan. No? Okay, tingnan mo ang mga interview ko kay Muhagat pa, ganun po ako news po mga suki. Hindi para Manila po mga suki, mga bayan. Okay. Always ako tumayo sa peace and development po mga suki sa ating pagka-news mga kababayan, no? Hindi tayo ay katulad din na mga iba sa kwan, no? Okay. Dami na ba pumapasok ito, no? Okay. Tingnan natin ang kasunod na balita po sa mga ganito. Ngayon, narinig nyo si Kaki po ng suking mabayan. Magaling, maliwanag niya po tungkol po sa ball po mga suking mabayan. No? Diba? Abangan natin, mga 3:30, ceremonial po ng Bangsang Organic Law po sa Palasyo po mga suking mabayan. No? Ayan. Doon sa na-contact natin po si Bapa, Jadi Japa, and then itong si Muhammad Barpong. So busy kasi si ano? Busy ito si Pumasuki Mabayan, no? Okay. Naku. Okay.
Ano na ito? Bakit ba ito pinalabas yan ang pinalabas mo mga suking mabayan, no? Sa Davao, Margaret, no? Pasahin natin. Basta mga ganito yung ang lagay natin po mga suking mabayan. Balita naman sa Davao City, Marqueque State, Davao City, mga suking mabayan, no? Okay. Kailan ba ito? July 31 pa ba ito? Ay, di pa nga. Hindi na. July po ito. Hindi ko napansin. Okay. Sorry. No, itong problema ko talaga. Itong sana yan. Bakit hindi umikot ito mga suki, no? Okay. Talagang internet pa rin ang problema ko, no? Okay. Ang buong administration ng Delegado ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at naon mga politika, mga ordinaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatamigan at walang tinatamigan ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, itong sabi po ng Malacanang, no, medyo ko ng balita ito, no? Malacanang urge Lisa Masa to surrender po mga suki. Okay, mga tagapakinig, bakit kaya? Meron warrant of arrest ba ito? Okay. Manila, Philippines, Malacanang urge the National Anti-Poverty Commission head Lisa Masa to surrender to the authorities of Kaya Court issued warrant of arrest against her and 4 others. I asked her to surrender, face the charges against her, prove her innocent, said the presidential spokesman on Tuesday. Talatagan na ito, July 31, during a palace press briefing from Suki Mabayan. We expect a cabinet members here, the rule of law in this country is that, he added. President Rodrigo Duterte has so far issued the directive about her status as NAPSIL convener and cabinet member. She hasn't been fired, but because she is wanted, she may come as a fugitive if she said Roque. Okay. Ang buong administration ng Delegado ay tumatalakay sa naisipang at naon mga politika, mga opinyon o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatamigan at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, sagol balita po mga sagol na balita, no? But the spokesman said, expected Duterte to this and NAPS leadership soon. The president will have to decide on her continuing appointment if need be. She cannot be absent because her office is critical to fight against poverty, said the Duterte spokesman, supposedly that as Malacanang for any assistance
Roque noted. However, that he has not seen Masa is any cabinet since he assumed the role of the presidential spokesman for Masuki. Okay. Read Napsi Lisa Masa saying federalism alone won't solve poverty. Lisa Masa is part by President, by President Rodrigo Duterte. Roque said it can be assumed that he continued to have his trust and confidence from Masuki. Advice. Ang Bureau Administration pinagdalila ay naglalagay sa munisipal kasalukuyan at pinakaunang politika, opinyon, komentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinigilan, walang kinatanggihan at walang kinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, tuloy natin ang balita na. Okay, Roque said the NAPSI chief has no reason to worry as the county court can be relied upon to be impartial. Ayan, no? Ako, bakit ito nangyari po sa system natin, no? Okay. Okay. Okay, huwag kayo mag-alala sa kabila. Okay na okay. Kung hindi okay rito, ay sa kabila okay na okay pumasok. Dami tayong system na ginamit po masuki. May mga backup system tayo. Itong kung the system ito okay, marami tayong system po para marinig nyo ang kabuuan na balita natin sa umagang ito. Okay, mga ko ito talagang minsan itong meron tayong mga alternative system po para pag-backup sa ating programa po mga Suki Mobile. Dami tayong system gadget po para pag-backup itong kuwan na to. Okay. Sa ating programa para matuloy-tuloy po. O live na live tayo sa kabila. Pag yan po ay nagkaroon ng problema, walang problema po mga Suki Mabayan. Hindi na tayo kaya paralyze po mga Suki Mabayan. Okay. Left leader question judge flip-flop in murder case po mga Suki Mabayan. Magloko talaga ito. Itong isang kwan, no? Okay. Talagang loko-loko talaga yung mga gumagawa po yan ng mga kwan yan sa hindi natin alam kung saan lupalo po yung babayan. Kala nila ma-paralyze tayo, hindi kaya paralyze po mga suking programa natin. Marami tayong alternatibo po para tuloy-tuloy ng programa ito, no? Okay, left flip-flop. In murder case, the other or the arrested, that is leader like Masa, also surrendered to the authorities, said Malacanang po mga Suki Mabayan. Aside, the Philippine National Police has launched a manhunt for sa Campo, former Bayan Muna Representative Eddie Casino, former Bayan Muna Representative and Rafael Mariano, former agrarian reform and under the Duterte administration, and ex-Anak Pawis representative po mga Suki Babayan, no? Okay. If they are innocent, then they should in fact surrender, recognize the jurisdiction of the court, and prove their innocence in court. That's what we expect for everyone, said Roque po mga Suki Babayan, no? Okay. Ganun talaga. Itong system po mga Suki Mabayan ay minsan pinapahirapan ako mga Suki Mabayan, no? Okay, okay lang. Okay lang mga Suki Mabayan, no? Ayan. Bigla lang nagkaganyan po mga Suki Mabayan, no? Okay.
four have been ordered, arrested in connection with a case filed 12 years ago when they were charged with the conspiring to kill two people, in 203 and 204, respectively po mga suking mga bayan, no? Ayan. Okay. Bigla lang. Okay? Imagine nasa kita ka ng programa and then bigla ka lang bigyan ng problema po ng mga system, no? Okay. Okay, live pa man. Nababayad grabe talaga. Okay, no? Okay, basahin natin House okay on third reading bill versus privatization of a public hospital. Yan, no? Okay. Manila, Philippines, the House of Representatives approve on a third and final reading a bill that seeks to prohibit the privatization of public hospital po mga suki mga bayan. Health facilities and health services on Tuesday, July 31 po mga suki mga bayan, no? Okay, District Representative approved House Bill HB number 7437 with vote 218 -00 po mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Under House Bill 7437, no. Okay, live na tayo sa kabila. Huwag kayong mag-alala po mga suking mga bayan. No public hospital, health facility, or health services will undergo privatization po mga suking mga bayan. Loko-loko ito system ito eh. Okay. They which the bill defines the process in which non-government actor become increasingly involved, enhancing and provision of the healthcare services mga suking mga bayan. The bill would also prohibit Department of Health Secretary from from causing or approving the privatization, approving privatization of any public health facility to service for mga suking mga bayan, na? Okay. Modernization of a government hospital raises fear of a privatization under House Bill 7437. At least 90% of the total bed capacity of the all public hospital would be allotted for poor patient for mga suking mga bayan, na? Mga tagapakinig natin. Should the SB 7437 become a law? Okay. Talagang grabe ang system ito, no? Okay. Should the SB 7437 become a law, first time violator would be fined between 100,000 to 200,000 with a 1 to 2 year suspension from office for mga suking mga bayan, no? Ayan. Okay. 2 years suspension from office, mga suking mga bayan, no? Ayan. For the second offense, violator will be fined between 200,000 and 500,000
with a temporary disqualification from holding any public office between 3 years to 6 years. Okay. On the third offense, the fine for a violator may reach as high as 500,000 to 800,000, removal from office, from public office, and perpetual disqualification from holding any public position for mga suking mga bayan. Okay. Ayan. Okay. Bayan Muna Representative Carlos Sorate welcome the approval of SB 7437. Okay. 7437 which he co-author. Okay, healthcare must be made accessible, affordable, and appropriate to the needs of the people. Public hospital as part of public health care. The delivery system must be fully developed and strengthened by the government, not privatized po mga suking mga bayan. Okay, live naman, no? Pero walang picture po makikita po mga suking mga bayan, no? Grabe. Ayan. Pero baka okay man ito rin, no? Okay. Okay naman sa ano. Okay, public hospital as part of a healthcare must be made accessible, affordable, and appropriate to the need of the people. Public hospital as part of the public healthcare delivery system must be fully developed and strengthened by the government, not privatized. Bill is a major step to address the inaccessibility and inequity in healthcare made worse by privatization of public health services. As Rata said, we hope that its Senate counterpart will also be fast-tracked so that it would be enacted into law pa mga suking mga bayan, no? Before the year ends, so that more people should have access to healthcare mga suking mga bayan, no? Okay. Yung dito po sa isang social media ito, kung hindi niyo makuha pamaya, ipa-upload ko lang itong isa po mga suking mga bayan. Na huwag kayo mag-alala. Okay. Ayan. Makuha niyo yung kabuuan na balita ng mga suking mga bayan, no? Okay. Napalo ko ito isang system itong mga suking mga bayan, no? Okay. Sabagay. Maghanap tayo ng solusyon po mga suking. Mag-upload niya po kahapon maghapon at mag-upgrade po mga suking mga bayan. Ata sinasadya ito ng mga system na ang ganda-ganda kanina. Ang buong administration ng Delegado ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakaunan. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinatanggihan at walang pinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, local news muna tayo, no? Itong si
nakuha natin ng balita na pisa pundok po mga suki. Di umano asawa po ng bagong leader po ng Maute ay di umano no? Umano'y bagong leader ng Maute ay nakita po nakuan po natin kahapon ay dinala na sa Taguig City Jail po mga suking mga bayan, no? Itong si Napisa Pundok po mga suki. Nahuli dito po sa General Santos, dinala na po sa Manila po. Ilipat po sa pitan po ng Taguig City Jail po mga suking mga bayan, no? Okay. Yung ay itong leader po ng asawa po daw, yung ng bagong leader ng Maute po mga suking mga bayan, no? So, inililipat na sa Taguig City Jail itong si Napisa po mga suking mga bayan. Okay. Matapos po ay maglabas ng commitment order po ang korte po mga suking mga bayan, no? So, ayan. Ayan po ang balita po mga suking mga bayan patungkol po kay Napisa po mga suking mga bayan. Nauli rito sa Renata sa General Santos and then nilipat na po sa Manila po, no? Mula rito sa General Santos. Ang Bureau Administration ng Balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nauunan. Mga politika, mga opinyon o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang hinihilingan, walang kinakampihan at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakanilan at trabaho lamang. Okay, so nilipat po sa Manila itong si Napisa Pundok na. Kahapon ng umaga ito ay dinala po dyan sa airport, para po ay para po ma-transfer po mga suki. Sa pamagitan po ng order ng korte po mga suki, order commitment ng order po ng korte po mga suki mga bayan, no? Ayan. Ang Bureau Administration ng Balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nauunan. Mga politika, mga opinyon o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang hinihilingan, walang kinakampihan at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakanilan at trabaho lamang. Okay, yan po ang mga baril. Punta muna ko sa ibang bansa, no? Nigeria's Senate President quit the ruling party in a new blow to President Buhari po mga suking mabayan, no? Okay. Senate President? No. Ang Bureau Administration ng Balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nauunan. Mga politika, mga opinyon o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang hinihilingan, walang kinakampihan at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakanilan at trabaho lamang.
Ayan. So, Nigeria's Senate President quit ruling party. In a new blow to President Buhari po ng Nigeria po mga suki mabayan, no? Ang balita ito ay brought to you by Picante Pizza, Picante product po sa Cotabato. Meron na silang 4 na branches po dyan sa Cotabato City, no? So, galing kumain ng produkto po ng Picante Pizza at Picante product po dyan sa Cotabato City. Okay, sabi ni Papa Iqbal ay dapat ay itong si Kagimura Ibrahim po bilang ng BTA Chief Minister, si Papa Ibrahim mga upo dyan po, no? Okay. Bata po sila sa revolution na yung ito po mga suki babayan. Kanya politician to leave the ruling party dealing the election next year po mga suki babayan. Bukula Saraki, the country's third most party, PDP, becoming the most high-profile figure to lead all Progressive Congress po mga ADLSN. Last successive lawmaker left the ADC as did 32 in the lower house. This man, an APC faction said is no longer back Buhari. Okay, the loss of influential figure and division in the party feels support from Buhari within the powerful patronage network and among voters ahead of the election scheduled for February 2019. After extensive consultation, I have decided to take my leave of all. Progressive Congress, Saraki said in a statement. Today I start as a return to the party where I began my political journey, the People's Democratic Party. Okay. The PDP welcomes Saraki from the APC alongside Ahmed Abdullah, governor of Saraki's home state of Kwara, in the central Nigeria, the country's ambassador to South Africa, Ahmed Ibeto, also defected to the PDP after resigning his post, the PDP said po mga suki mabayan. Okay, spokesman of Buhari said the ABC would commitment later. The opposition PDP said on Twitter Saraki had damned the failed and dysfunctional APC. The PDP was in power from the start of the civilian rule in 1999 until Buhari took office in 2015 po mga suki mga bayan, no? Okay.
Okay, ayan po. The ADC Coalition United unseat Buhari predecessor Goodluck Jonathan in 2015, but it is now divided between Buhari loyalists and those who say they have been targeted by him for mga suki mga bayan. No? Okay, Saraki supporters said that for years been targeted by President. He has been down accusation of misconduct and investigation since taking the post in 2015 with the support of opposition lawmaker but has not been convicted. Saraki defection was expected, said Anthony Goldman of Nigeria focused PM Consulting, saying that the defection to the ADC helped Wari to defeat Jonathan for mga suking mga bayan. Okay. The challenge now for the opposition will be to overcome factional differences and personal ambition and find at this relatively late stage a credible candidate to challenge President Buhari next February, he said for mga suki mga kababayan. Okay. Nigeria main opposition parties in the days, July agreed to form an alliance. No, done it. Done it. Nigeria main opposition parties allies in July agreed to form an alliance with the joint candidate to contest the election. Buhari said in April he would seek another term and he looks set to receive party approval, party primaries to choose presidential candidate run from August 18 to 17. Okay. Ayan. Division the ABC emerged since its conference in June when new party leaders were elected and others showed their hope for party advancement thus. All but 2 of the 16 senators who left the APC last week joined the opposition PDP as a report. As a result, the APC has lost the Senate majority po mga suki mga bayan, no? Okay, ano ba itong pabalik-balik po mga suki dito, no? Okay. Okay, kung yung intindihin ng isang linya yan, okay lang. Ayan po ang mga suki mga kababayan, no? Ayan. Ano ang kasunod na balita ito? Ang orasan natin na 7:51 po mga suki mga bayan, no? Dami kasing advertise itong ano, no? Okay. Ay. Ay.
Ayan ang balita sa umaga ito mga suki mga bayan na. Okay. Okay, radical extremist campaign ahead of Pakistan election po mga suki mo. Meron mga ganun mga extremists? Okay. Okay. In this Monday, July 9, 2018, supporter of Pakistani radical religious and sectarian group protest outside the office of the Pakistan Electronic Media Regulatory Authority, demanding that their election campaigns be aired by media channel in Islamabad, Pakistan. The country is seeing an unprecedented number of extremists and militant sectarian groups. The national terror figure with a 10 million bounty on his hand. The campaign bandwagon ahead of a parliamentary election later this month. Pakistan is seeing an unprecedented number of extremists and militant sectarian groups, even an international terror figure with a 10 million US offered bounty on his head. On a year ahead of a parliamentary election later this month. Okay. Bakit? Okay, analysts warn the phenomenon in a slippery slope to further radicalization of this conservative Muslim majority nation. Okay, Michael Kuganman, Deputy Director of the Asia of the Washington-based Wilson Center, say the participation of the radical group in the election is highly significant for mga suki mga bayan. Okay, nothing to save in power, which won't happen because of how they can use the political process to legitimize themselves and their extremist ideology. A small political party known as the Milli Muslim League or MML in April, Washington placed the MML on its list of a foreign of a group, calling it a pawn for the Lashkar-e-Taiba militant group compounded the U.S. wanted the militant Hafiz Zaid to stage attack against the Indian troops in the Himalayan region of Kashmir, divided between India and Pakistan, but claimed by both in its entirety. Said blamed for the two suicide by attack that killed 166 people, was declared a terrorist by the United Nations
and the United States has offered a 10 million bounty for him po mga suki mga bayan. No? Okay, when Pakistan Election Commission refused to register the MML for the July 25 election side, fielded its candidate under the banner of the already registered Allahu Akbar Tehreek Party. Allahu Akbar Tehreek Party. It's the familiar modus operandi for Saido routinely dodges sanction by the renaming his outlaw organization. Okay, when Laskar-e-Taiba was declared a terrorist group, it was resurrected under the Jamaat Udda, aiding the poor and sick according to Said. Okay. Okay, by bringing up the toxic view of this group into the political mainstream, Pakistan, already enabling environment for extremism, is becoming all the more permissive, said Kugelman. Okay. Muhammad Yaqub Say, a candidate for parliament from the Punjab provincial capital of Lahore, only admit that the Allahu Akbar Tehreek and the MML are one party. Okay. Allahu Akbar Tehreek has more than 260 candidates contesting the poll in Lahore and elsewhere across Punjab province, where 60%, the county's 200 million people live. Its campaign poster prominently pictures and are emblazoned with the MML party name. The rally held this month in Faisalabad in southern Punjab. Said was showered with rose petal as he stepped onto a stage crowded radical compatriot, men in a long and kept beard ba? Yung bongod sa amin, yung beard. Okay. The beards who adhere to the strict interpretation of Islam, akin to the version practiced under the Afghan Taliban. They all have several hundred supporters, same and face to the world identities side as a terrorist. Outside they can say whatever they want, but inside Pakistan we love him, said a participant Said Sahid who goes by only one name. Said has rejected the allegation of masterminding the Mumbai attack, but his furious speech in Faisalabad was laced with a threat to India, the US, and anyone who challenges his view of Islam. Our war against a crusader, Hindus and Jews will continue. He wanted and mocked the US concern over the participation in the election. The political crisis has gripped Pakistan since last July. The Supreme Court ousted Prime Minister Nawaz Sharif from office over the corruption and the subsequent cascading the allegation against his ruling Pakistan Muslim League Party. Also played into the hands of extremists and radicals who have traditionally had the patronage of the country's powerful military
and agency. Okay. Okay, Sharif believed to have run the afford of a military which has ruled Pakistan directly or indirectly for most of the 71-year history. When it sought to restrict its involvement in this civilian affair and criticize some effort to combat the extremist group. Right group, right groups say the military is seeking to influence the election outcome to keep Sharif party out of power. Military derives benefit from having this hardline outfit in the state of electoral playing, said the Kugelman. They have the potential to attract votes from some of more conservative supporter, the Pakistan Muslim League. Okay, Simran, no? Ano Simran? Okay, well, Said may be among the most prominent radical on the campaign trail. Others in the lineup are just, as what some said, Muhammad Amir Rana, an Islamabad-based Pakistan Institute of Peace, studies as long-track radical group in the region. Outlaw group, particularly radical Sunni ones, have been resurrected under the new name, but their agenda is unchanged, Rana said. Sectarian group like Sipa El Sahaba, Sipa El Sahaba, renamed as Ahli Sunnah wal Jama. A third candidate to openly attack minorities since as Genetic said Rana. They have not abandoned violence. For Said, another radical, this election is about gaining legitimacy, expanding their influence. We have not been them giving up jihad or holy war. Okay. Okay. Okay, another radical group in the fray is the previously unknown Labbaik Pakistan. It's rally shut down part of Islamabad. Earlier this year, after the party accused Sharif government of blasphemy for accidentally dropping a reference to Prophet Muhammad upon from Drapelo. Winning even small, a number of seats would be huge for uh, Takrik and the Bike Pakistan and could set back lawmaker effort to curb the use of controversial blasphemy law. It carries an automatic death penalty. The set of dispute frightened it of more than simply by labeling accusation of insulting Islam's prophet po mga suki mabad. Okay. Wala kayo.
When you have a hardline political parties, including some aligned with the international designated terror group, come out and forced to contest election, even in the face of international pressure, that is sobering reality, said the Kagelman. Okay. Okay, yan po ang orasan natin alas 8 na, no? Kababa ng balita natin, no? Ano, tama na? Okay. Okay. Talagang, okay, yung National ID law, no? Napagalitan mo Republic kay inananatan ng Pangulo Pong Suki Mabayan, no? Okay, mag-ID na tayo next year. Ay, gusto ko na may ID isa lang. Para hindi ako daladala ng kantatutak po ng ID po mga Suki Mabayan, no? Okay. Regional balita muna, mga isa lang, no? Barangay City Council commends honest driver brave cab. Barangay City honest driver in a brave cab will give a commendation by the Sangguniang Panglungsod as the Barangay City Council during their regular session Tuesday afternoon. Okay, the SB approved to resolution giving a certificate of commendation to Jeepney driver Noriel Gonzalez, 29, the Senior Police Officer 1, Usmundo Calalo, 38, a member of the Batangas City Police from Suki Mabayan. Okay. Gonzalez, driver of Batangas City SM Capitolio Road, returned a bag and a cell phone of a senior high school student, Alisa Claveria, which were left inside his vehicle last July 15. Gonzalez said when he noticed the cell phone has no network signal, discovered the no SIM card. He opened the bag and found Claveria or the school identification card, then or the contact number which was belong to Claveria's mother. Hindi ko po na-contact yun. Bala ko po dalhin doon sa school. If ever I did not contact the owner, I plan to bring to the things to her school. Gonzalez told the Manila News Manila. It was his second time to return a cell phone, a passenger 5 months ago. Meanwhile, Espian Catalo also commended by the lady suspect who tried to snatch the wallet of a pregnant woman inside the passenger jeep
just July 3 po mga suki. Natala was on his open duty, was on board a motorcycle, happened to pass by commotion, and he was informed about the attempted robbery. He chased and arrested the suspect, who is now under the custody facility of Batangas City Police Station. Lahat po ng police ay handang tumulong for 7. Araw-araw ba? 24 hour, 7 day a week. Handa po sa aking yung puso ko ng pagiging police para mahuli yung suspect. Kahit hindi ako naka-duty, we as policemen are ready to it just existed to me being a policeman to capture the suspect, even it was not on my duty hours, kalalo sa Manila News. Ayan po mga suki. Ang mga isa po, meron pa isa po. Suspected rapist killed in shootout with police po mga suki mga bayan. Batangas din. Okay, sunod sa Batangas, a suspected rapist of a 17 years old student was killed in a shootout between him and patrolling police men Tuesday afternoon. Sunod sa Chief Inspector Virgilio Jopia identified the suspect as Lori Pineda, 25, a young South Harbor and resident of Lipa City. Jopia said the police, Jopiata said the police team was conducting a mobile patrolling at around 20 p.m. in Sitio Camarin, Barangay Lalayat, with the victim and her parent approached the team and reported the rape incident that happened 2 hours ago. Huli kagad, no? Yan maganda. The victim was walking at this street when the suspect dragged her the grassy area. Okay. Grassy area, gagged the victim in the mouth with ankles, cheek, and allegedly raped her victim alias Nene. Opia said Nene had the chance to escape and ran when the suspect heard an incoming tricycle. After being informed about the incident, the patrol team spotted the suspect well on board a blue motorcycle with a sidecar, but when they were about to arrest Pereda, the alleged opened fire, prompting police
to retaliate hitting the suspect. Reda was rushed to San Jose District Hospital and was declared dead on arrival. Police recorded recovered a caliber 38 revolver from the suspect from Suki. Ayan na, marami pa sanang balita, no? Pero hindi natin kaya mga Suki. Alas 8:18 na po mga Suki mabayan, no? Okay, tama muna. Magbalita po tayo ng hangin na po mga Suki mabayan, no? Okay. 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 Ayan po. Ang nakita natin dito po sa social media, si Pangulo po at saka si Sap Bongo po nakita natin sa Buanga City, no? Ay kapapasok lang ito. Binisita po nila ang victim po ng bombing po sa Lamitan po mga Suki mga bayan. Nakita po si Pangulo ay kinahak po niya ang isang nakakopya po ng isang tagalamitan po mga victim ng bombing po dyan na-intercept po dyan po sa area ng maganda sa Bulanting mga Suki mga bayan, no? So, binisit na nila ang mga biktima po dyan ng mga Suki mga bayan. Pasok lang ito dito sa aking page po, yung pagbisita po ng Pangulo po sa mga biktima po ng bombing sa Lamitan, no? 11, 5 sukatan po mga Suki mga bayan. So, patuloy po ang investigation po mga Suki mga bayan, no? Kasi hindi po nakilala yung bomber po mga Suki mga bayan. Ayan. Yung bomber ng Lamitan bombing po mga Suki mga bayan. Okay. Ayan po mga Suki mga bayan, no? Public pronouncement na lang, no? Gesta sa Colondata International Folklore Festival 2018 po mga Suki mga bayan, no? So, kailan mag-umpisa ito ang kuwan ito? Sa 11, meron sabi po ng taga-CPIO, ng CIO, ng Coronadal sa 11 po na mag-umpisa Sabado para sa mga media po mga Suki mga bayan, no? Yan makasaysayan ng Fiesta Colondatal International Folklore Festival po mga Suki sa Coronadal City po mga Suki mga bayan, no? Ayan. Okay. August 11 to 18 po ang Coronadal International Folklore Festival po mga Suki mga bayan. Ma'am Maribik, salamat po Ma'am Maribik na. Okay. Okay, ayan po. Saksihan natin kung may panahon po mga sulit sa Sabado, no? Ayan.
Ayan na, mga suki mga. Tingnan natin na lang ang balitang okay, saan yung balitang hangin natin, no? Ay, ito. Anong latest sa hangin po? Ito na. Para matapos ng programa natin, no? Magandang umaga po para naman sa ating medyo akong araw ng Lunes, August 6, 2018. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin po nakaka-apekto ito ating kabagat o Southwest Monsoon dito nga sa Timogong Luzon at ito sa Pagkakayaan. At ang ating kabagat patuloy pa rin nagdadala ng mga pagbilan sa ilang bahagi ng Luzon at Pagkakayaan. Samantala, meron po tayong Ngayon, ang audio nila na, pasensya na kayo na. ang isa po layo 615 kilometers kanluran po ng tubig Sambales. Ang isa naman ay nasa layo 1,280 kilometers silangan naman ng tubig Cagayan. At base po sa ating mga datos, sa kasalukuyan ng ating mga low pressure area na dito po sa kanlurang bahagi ay mababa po ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. Samantalang ito namang ating low pressure sa silangang bahagi ay mas mataas po ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo. Subalit hindi naman natin inaasahan na ang nasabing low pressure area kung maging isang ganap na bagyo ay posibleng maglandfall o tumama sa anong bahagi. At para kung sa magiging rin natin panahon sa araw na to, dahil patuloy pa rin po nakaka-apekto nga itong ating habagat, patuloy pa rin makakaranas po ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan at mga pag-ibig at pagtulog dito po sa probinsya ng Sambales, Bataan, Cavite, Batangas at rin po dito sa region ng Mimaropa. Kaya pinapaalalahanan pa rin natin ang ating mga kababayan sa sarili mga lugar na mag-ingat pa rin po sa posibleng pagkakaroon pa rin ng mga flash floods at landslides. Samantala sa Metro Manila at sa nalalong bahagi naman ng Luzon, kasama pa rin natin ang maliwalas na panahon na may posibilidad pa rin ng pagkakaroon ng mga palandaryang buhos ng ulan na dito pa rin po ng ating mga thunderstorms. Ang ating temperature naman sa Metro Manila, posibleng maglaro simula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Asahan pa rin ang mainit na temperatura sa Tuligaraw. Inaasahan po ang ating temperatura 24 degrees. Samantalang sa Lawang, 24 to 32 degrees. Sa Baguio City, asahan naman ang 16 to 25 at sa Tuligaraw, asahan ng 21 to 28 degrees Celsius. Sa Legazpi City, asahan natin ang temperatura mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Princesa, 24 to 30 degrees Celsius. Samantala sa Pagkakayaan, dahil patuloy pa rin ang epekto po ng ating habagat, dito po sa kanlurang Pagkakayaan, patuloy pa rin makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at mga thunderstorms. Samantalang sa nalalawing bahagi naman ng Kabisayaan at mga makakaranas po ng mga iwalas na panahon na may posibilidad pa rin na pagkakaroon ng mga panandaryang buhos ng ulan at hindi pa rin mga isolated thunderstorms. Temperatura na po natin dito sa Kabisayaan sa Iloilo, maglalaro sa mga 24 hanggang 30 degrees Celsius. Samantala sa Tacloban at maglalaro na sa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cebu 26 degrees Celsius. Dito lang sa Mindanao, sa Zamboanga City at sa Cagayan de Oro, ang temperatura po natin 24 to 33 degrees Celsius. Samantalang sa Davao, 25 to 32 degrees Celsius. At para po naman sa ating mga isla, magkano po ng maliit na pandagat, wala po tayo nakapas na warning sa kasalukuyan, kaya ligtas na kayo sila makakapalakot sa anong baybayang dagat ng ating bansa. Ibayin pa rin ang ating paalala dahil po ang malaking bahagi ng ating karagatan ay mabiging katamtaman hanggang sana.
At silipin naman natin na magigilagay natin panahon sa susunod na 3 araw. Dito po sa Metro Manila, asahan pa rin bukas ang mga isolated thunderstorms. Temperatura po natin, 24 to 31 degrees Celsius. Samantalang pagdating naman ng Wednesday at Thursday, meron tayong mga kalat-kalat na mga pagulan na dulot ng low pressure area sa may bahagi ng Subic Zambales. Temperatura po natin, 24 to 13 degrees Celsius. At sa Baguio City, asahan naman sa susunod na 2 araw, asahan pa rin mga isolated thunderstorms. Temperatura po natin, 16 to 25 degrees Celsius. Pagdating ng Thursday, magkakaroon pa rin tayo ng mga kalat-kalat na bagulan. Temperatura po natin, 15 to 24 degrees Celsius. At sa Legazpi City, sa susunod na 2 araw, makakaliwalas pa rin panahon ng mga isolated thunderstorms. Temperatura po natin, 25 to 32 degrees Celsius. Samantalang sa Thursday, posible pa rin magkaroon ng mga kalat-kalat na mga pagkulan. Temperatura po natin, 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman po sa Cebu City, asahan pa rin sa susunod na 3 araw, makaliwalas pa rin panahon na may isolated thunderstorms. Temperatura po natin, 25 to 33 degrees Celsius. At dito naman sa Metro Davao, sa susunod na 3 araw, asahan pa rin ang makaliwalas na panahon na may isolated thunderstorms. Temperatura po natin, 25 to 33 degrees Celsius. At ang ating po araw, inaasahan sisikat mamaya 5:40 ng umaga at lulubog naman sa ganap na 6:23 ng hapon. At para po sa mga karagdagang informasyon, mangyari lamang mag-vlog on sa mga sumusulok sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pag-asa sa ating mga weather report sa YouTube, UST Pag-asa Weather Report at gayon na rin po sa ating website sa bagong.pag-asa.usp.gov.ph. At yan po latest mula dito sa Broadcasting Center ng USP, ang inyong naging tagapag-ulat, Melo. Okay, si Mena Mendoza po. Maraming salamat, Mena Mendoza, ng pag-asa mga suki mga bayan. Okay. Ayan po. Meron pa kong balita, no? Kapapasok lang. Okay, itong si Aling Lenny po mga suki mga. Gusto ko mga balita ganito eh. Basta favorite ko mga balita yung mga ganito. Robredo deliver anti-poverty aid package to Summertown po mga suki mga bayan, no? Kahit natapos ang balita ng isinit ko na lang itong mga suki, regional balita. Looking for more ways to help the poor in the rural areas. The Office of the Vice President plans to expand the coverage of its flagship anti-poverty program to Eastern Samar po mga suki. It was bird by Vice President Lenny Robredo in herself when she visited various remote towns in Eastern Samar for August Perang at Buhay Intervention. Okay. Marami na po kaming pledges doon sa mga naunang mga munisipyo, pero pinapromise ko yun. Tingnan ko po natin at least dito sa Eastern Samar, nakadagdag tayo ng Northern Town, tayo sa Northern Town, we have many pledges for the previous municipalities, but I promise we are looking at least here in Eastern Samar at the regional Northern Town, she said po mga suki mga bayan. For one, OBP has been a training class municipalities along the northern coast of Samar facing the Pacific Ocean. Major sources of livelihood are farming and fishing. Roberto Cedo, Kinapondan, and Balangkayan, where she is a turnover various assistant beneficiaries of Bangat Buhay program from August 2-3. This town were 3 of the 4 partner areas selected by OVP for its poverty alleviation effort in Eastern Samar. Yes, Hernani, she witnessed the groundbreaking ceremony for the dormitory for students who live apart from Matarina fisheries in Sarceda. Okay, mga bayan, no? So yan, tulong po ni Vice, sa Office of the Vice President mga suki mga bayan. Okay. The Vice President then proceeded to Western Samar for ceremonial
turnover of the Carabaos to 15 livelihood subsidy, beneficiaries in Gandara and second-class municipalities. Such assistance is meant to increase the supply of Carabao milk in the town and in turn help boost the production of a cheese local known as queso. An advocate of the poor, Redo considered poverty as the biggest challenge in the community. Perennial problem na itong kahirapan mong masukin. I always tell the people who heard that we are not aspiring to become rich, but what we should strive for Okay, for it to feed our families to the health food 3 times a day and send our children to school, as he said in Filipino. To fight poverty, the Vice President said that education is the equalizer for poor Filipinos. When a nation is educated, when a person is educated, when a person is educated, even he or she is poor, they have the fighting chance, she said po nga Sukimaban. Tama yan, no? Tama yan. Okay, sabi ni Mohager, ang tawag namin sa kanya si Aito. Galing magpaliwanag itong matandang senior leader po ng organization ng MILF, no? Sabi niya, handa sila suki. May mga blueprint plan na sila. Pag sakali sila ay upo na po bilang Bangsamoro Transition Authority also, mga kabayan, no? So, yan ang gusto ng sa kanila. Sa hanay ng organization po itong si Kagi Murad Ibrahim ay sa consensus nila dapat mamuno po sa kanila mga suki. O chairman naman siya ng organization mga suki kabayan. Okay. Sila rin. Pili muna po mga suki mga bayan, no? Kagi Murad Ibrahim, ang gusto po ni Bapa IQ po mga suki mga bayan, no? Yan po balita natin, nakuha natin po ang contact niya mga suki mga bayan, si Kagi Ikbar, Muaga Ikbar. So, matagal paghirap na. Nakikitapat po na bata pa hanggang matanda na po sa pag-revolution, and then na-achieve nila rin nung pangarap po mga suki mga bayan. Okay, sa baka po mga suki mga bayan. Okay, tingnan na naman natin ang kanilang performance mga suki mga bayan, no? So, matagal po. Ang nakalimutan ko, ang rehabilitation, no? Hindi ko natanong sa kanya. Pero may time naman, uminig natin po ito si Kagi Muaga. So, manatili po kayo. Lagi tayo subaybay, lagi tayo subaybay rito sa ating programa. No? Makakuha kayo ng mga magandang information. Yung balita sa Indonesia, no? Ito ang kumpulong patay na pumasok sa 7 magnitude na sa Lombok, Indonesia, mga suki mga bayan. Nuna ko yun kanina. Okay. Basta may sakuna, diyan po ang ADLSN TV, halo-halo special opinion balita, di ba?
mga taga-Picanig. Kapaalam tayo na, orasan natin na 8:38 mga sukimabayan dito sa programa. Okay? May balak sana kung mag-program po para sa Mindanao, no? Pero kaya ba ng ganitong system po mga sukimabayan, no? Nag-upload na po kahapon, nakala ko okay na okay po mga sukimabayan, ha? Karami na itong gamit. Ganun pa rin. Suki dahil sa pamagitan lang ng mga satellite ito mga sukimabayan, no? Kalungkot talaga. Okay. Pero huwag tayo ma-discourage. Ganun talaga. Challenge. Sa TV Global Page, ADLSN TV Page News, TV hanap po other promo po nga suki mga kabady. Ang lahat ito ay brought to you by Picante Pizza and Picante Farm. Mabait po yung mga pangyayari po yan mga suki mga bayan ng Picante Pizza and Picante Farm. Napakasarap ang pagkain nila, no? Okay. Ayan. Masarap po. Masasabi ko masarap. Masarap po. Bira ako papunta ko sa Cotabato, hindi kakain sa kanila po mga suki mga bayan, no? Okay. Mabait po yung mga may-ari yan. Mga batang-bata po, entrepreneur po mga suki mga bayan. Okay. Okay. Ito ang the only informative and alternative news authority in line po mga online po mga suki. Kamali-kamali na tayo doon. The informative news authority online. Alternative kasi ito mga suki mga bayan, no? Alternative news ang ginagawa natin. Okay. Iba. Kaya sagol-sagol ang balita ko mga suki mga bayan, no? Iba ang tema po ang inadapt ko dito. News ko. Anong problema po yan ng internet. Yung buffering, mabagal po ang buffering ng internet po mga suki mga. News online yan ang problema po mga suki mga. Kaya magputol-putol yan. Buffering ng internet, yan ang sakit po dahil sa kainaan po ng MPBS natin mga suki mga bayan. Kung mga katulad ng South Korea na ito, mga Singapore tayo, wala na ito ganito mga suki. Katulad ng US, wala na. Parang bilis po ang ikot ng nakita mo sa mga US, sa mga Europe, magandang internet nila karamihan mga mainstream media ngayon nag-kuhan sila sa social media na rin mga suki babayan. Para ma-reach ang global audience po mga suki babayan. Tayo, na-reach na natin, matagal na tayo. Nauna pa nga tayo sa Facebook sa paggawa nito mga suki babayan, no? Okay. Kahit na hindi gaano kaganda ng news kuhan natin, basta authentic po mga suki mga bayan, no? Yan importante ng authentic ang news natin. Okay. Bago bumili ako ng mga gamit, yung mga gadget ko in order pa sa ibang bansa. Okay. Yung camera, super camera po, maliit lang, pero super camera po mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. In order ko po mga suki pamagitan ng online order po mga suki po bayan, no? Naubos ng pondo-pondo natin sa upgrade po ng mga kagamitan natin. Okay. Kasi hindi ka, wala, maiwan ka talaga. Maiwan ka. Okay. Mga gadget ngayon, pabago-bago Meron naman Oppo ngayon po, Oppo X, naku, ang ganda. Paano kung maka-purchase naman yung mga suki mo bayan? Hirap, huwag hindi ka mag-upgrade ng paggamit ko mga suki, no? Talo.
Bagal po agad. Okay, sa YouTube po, close na natin, no?